So I guess katulad ko kayo na content creators na bago at naninibago sa bagong itsura ng Google AdSense na nagre-require ng additional sites para sa ating AdSense. Since nung nagawa ko ng AdSense, wala pa akong website. Kaya ngayon nire-require ng Google AdSense na magkaroon tayo or i-link natin yung ating website sa ating Google AdSense. Kaya naman sa video na ito ay ipapakita natin paano gumawa ng sariling website and i-link natin ito sa ating AdSense. Narito ang isang paraan para ma-link natin yung ating website sa ating AdSense. So, nung nag-open ako ng Google AdSense ko, may nakita ko ditong pop-up message na nagsasabing, to start earning from AdSense, you need to add your payment info and connect your site. So, nag-click natin yung learn more para malaman natin yung mga steps kung paano. So, click natin yung connect your site to AdSense. And then, ayan. So, may mga message dyan. So, nag-click ako ng blogger. Pinilik ko yung blogger. So, yan, meron tayo sa blogger.com and then nag-create tayo ng blog. Then, chinus natin yung ating account na ginagamit sa Google, sa YouTube, and also, ito yung ginamit natin name din also para hindi na rin iba dun sa ating YouTube channel. So, Teacher Reyson pa rin. And then, I choose teacherreyson.blogspot.com para sa aking URL ng aking blog para hindi ko na rin para madali na rin siyang matandaan. So, Teacher Reyson din ang display name. So, lahat Teacher Reyson para nakalink siya lahat sa akin. And then, after that, yan, created na yung ating profile sa blogspot.com. Kaya, ang pupuntahan natin ay hanapin natin yung tab ng earnings. And then, dito natin gagawin yung paglilink. So, connect your AdSense. Click natin yon. So, connected your AdSense account. Sabi dyan. So, let's go sa ating AdSense dahil na-connect na doon sa ating website. So, yan. Ang gagawin naman natin ngayon ay add site. So, sa pag-a-add ng site, kailangan natin ng website URL. Kaya, balikan natin yung ating ginawang website sa ating blogspot.com and kuhanin natin yung ating URL. And then, yan, i-click natin yon and then i-paste natin yung ating website na kinapi and then click save. Pagkatapos, ayan, makikita nyo na nandoon na yung ating website. And then, click natin yung site na tab dito sa ating AdSense and then makikita nyo na not reviewed yung ating website. Kaya naman, i-request natin siya ng review. After that, yan, makikita nyo na in some cases, meron daw mga few days or 2 weeks yung kanyang pag-review ng AdSense. And then after that, syempre, i-set up natin yung ads sa ating website. So, i-click lang natin yung auto ads. So, yan. After natin i-click yung auto ads, i-click naman natin yung apply to site. Ayan. So, click natin yung apply now and click save. Then after na makikita nyo success, changes can take up to an hour to reflect on your site. Antayin na lang natin ang 1 hour. 1 hour later. And then ayan, mapapansin nyo na nagpalit na yung mga message sa ating 3 boxes. Yung una, meron na tayong your profile is complete. Yung pangalawa, ad settings confirmed. And yung pangatlo is thanks for connecting the site. I hope nakatulong ang video na ito in a way
sa pagko-connect ng ating website sa ating AdSense.